Ayan, good morning, good morning. Ayan, mag-delete lang tayo ng video dahil baka mapuno ang ating cellphone. Ayun, and we're good. Hopefully nag-take siya, no? Ayan, we are good. We are going. At sana okay yung daan. Good. Ayan, we are going to Inmalog. Ayan, at mamaya dadaanan natin si Telly sa bahay nila dahil siya yung magiging guide natin for this road trip. Ayun, yun siya. Ayan, bibilisan na natin dahil anong oras na. By the way, yung kasama natin guys, si Mokong yan. Ayan, ayan, kilala siya bilang Mokong Custom. Ayan. Sobrang chill ride lang. Full tank ako kahapon eh. Yo, what's up, Telly? Good morning. It's a nice view. Woohoo! Ganda ng view. Ganda ng daan pala. Mamaya pa yung view. Pagkagandang baka, dinay. Saan ba yung tatlong bundok? Yun o, yung tatlong bundok. There's a killer on the road.
out dito. Taas, bes, doon ka, oh. Doon ka, bes, doon ka. Aha. Ito pa pwede mag-ano. Ay, daan. Oo, okay ito ah. Oh, meron din sila. Yo. Ayan, bakit kami? Bakit kami dito? Ito yung trek. Okay din pala tong daan eh. Hindi masyadong... Hindi ganun kaano. Nadaanan ba natin yung dati nating pinupuntahan? Saan banda yun na barangay? Sa bungad lang yun, di ba? Ah, okay. Ah, doon sa bikers din? Doon yun? May signal pa dito.
Sana all may kape. Nakalimutan ko sabihin, Telly, mag-ano. Dala sana tayong termos. Oo nga eh. Kagigising mo lang ba nung tumawag ako? Bigla mong naalala. Ah, ganun ba? Gawin nyo na hawakan mo tapos mayroon na ipapakita talaga yung iwan. Hindi nakapanin na iwan. Ubus na yung gas mo? Oo, dahil.